Ako po ay halos mahulog sa aking kinauupuan nang marinig ko ang isang kakilala ko. <laughs> Grabe, sabi niya. Mag-church tayo, sabi niya. Church tayo mamaya, Sunday kasi yun eh. Mag-church tayo mamaya para makapagbawas tayo ng kasalanan. Then they laugh, tawanan. Pero ako hindi ako tumawa. Hindi po yun nakakatawa. It only means one thing. Born again Christian sila. Hindi nila alam yung perfectly forgiven na sila. Gusto kong sumabad eh. Ako hindi ako magbabawas ng kasalanan kasi sa mata ng Panginoon, forgiven na ako once for all time. Maski pabiro, mag-iingat tayo pag may kinalaman sa major doctrine yung babanatan mo na salita. Kasi pag maraming mga nakarinig sa iyo na mga hindi man kasi ganyan po ang isip ng mga unbelievers eh for unbelievers they have to go to church para mabawas bawasan ang kanila mga kasalanan tulad ng mga Semana Santa mga ganito. Meron silang mga ano-ano mga rituals, traditions para mabawasan daw ang kanila mga kasalanan. If you are a believer, you you know that you are perfectly forgiven once for all time once and for all magbabawas ano ibig bang sabihin pang nagbawas ka ng kasalanan dahil doon sa ginawa mo ano yun? samantalang maliwanag po sa Biblia sabi nga po ng aklat ng Biblia no kung titingnan mong mabuti ang sabi niya ganun ang inyong mabubuting gawa ay tila basahan lamang sa aking ano Maningin. Ang Panginoon po nagsasabi niyan. So, alam ng Panginoon, we cannot do anything to achieve salvation or to attain it or to, to, to merit it through good works. Kalaking patawarin niyo ko salita. Kalaking kalokohan ng mga salitang ganyan. Christian, sa I know, mga kayo, pumupunta kayo sa mga institutional churches ninyo. But let me remind you, ingat-ingat sa pagsasalita sabi ng Bible, you are not of the world. You are in the world, but you are not of this world. Ayun ang sabi sa atin ni Jesus. So, nasaan na ang patotoo pag ganon? Kung ang mga salita, ang mga banat, parang unbeliever lang ang dating, ano? Wow! Talagang mahuhulog ka sa kinauupuhan mo pag mga ganong mga ano. Anyway, yung sinasabi ko po, ito, member po sila ng Malamang alam niyo po yung kanilang samahan, ay no-naming names. Oops. No-naming names. Sa kanila po, kay eh, mahalaga po yung uh, kailangan, lagi silang uh, on time nakata- bawal magtaas ng kamay sa kanila, da lagi silang may dalang Bible dapat. Ganon po sila. Okay, at uh, puro alam niya na yung iisang version lang ginagamit nila. 'Di ba? So alam niyo na po kung sinasabi ko, pero think of that. Uh, hindi nila alam yung perfectly forgiven. No? You are perfectly forgiven by the Lord. Kasi may narinig din po kung unbeliever na ganyan. Uh, unbeliever po sila. Sa unbeliever, it's fine. It's just fine. Really fine. Perfectly fine sa unbeliever magsalita ng ganyan. Ne? Kasi, I, I, as I do remember, nag, magkaibigan po sila. Mga kakilala ko rin po. Magsisimba raw sila. Ayan, ginamit ko na term na simba. Sabi niya, magsisimba sila. Tapos sabi ng isa, ay, hindi ako po pwede. kasi ganyan mo, uy, sumama ka na, magsimba ka naman para mabawas-bawasan ang kasalanan mo. Magbawas ka naman ng kasalanan, ika. Sabi niya, wow. I was young na marinig ko po yan sa bunganga ng mga kakilala namin na mas matanda sa amin. I mean, sabi ko nga po, it's fine. Pero kung ikaw nagsasabi, born again believer ka, born again Christian ka, tapos magsasalita ka ng ganyan. Okay? Magsisimbaro para mabawasan ng kasalanan. Magbawas ng kasalanan. What is that? Are you trying to to gain or merit the favor of God by that by doing that? Hindi mangyayari yon. Wala kahit isa. Baka nakalimutan niyo na po ang Book of Romans. Let me remind you. Walang matuwid, wala. Wala kahit isa. ba? Diba? Sa Romans 6.23, sinasabi roon, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang, ano po, ang tagumpay naman ay yung ginawa ng Panginoong Hesus sa cross. Huwag natin kalilimutan ng 2 Corinthians 5.18. All this is from God. Oh, ah, isang, ka pa, isang ka pa pupuesto kung all this is from God? nga, ka pa pupuesto. Sige nga, kaya ingat-ingat sa pananalita. Sa ating mga born-again Christians, malaki ang expectations ng mundo. Sobrang laki. Tumigil ka na sa mga pagsasalita ng ganyan na parang unbeliever ka. Kasi, you know what? Ginawa ka ng bagong wine hindi ka na hindi ka na katulad dati ng ordinaryong wine. 'Di ba? Si Jesus invited siya sa wedding sa Cana. Oh, alam niyo po ba? Ang pinakamasarap na alak sa buong mundo ay natikman ng buong congregation na yon na dumalo sa kasalan na yon sapagkat ang gumawa ng alak na yan ay ang God of Gods, si Jesus Christ. Wala nang hihigit pa sa sarap ng alak na yon. Mhm. Mm at simi-simbolo yon sa ating mga Krisyano. Tayo po ay mga bago ng alak. ang halimuyak natin kahali-hali na ang mga born again Christians. So, not until malaman mo nga talaga kung sino ka kay Jesus, talaga malalaman mo nga na wow, ang sarap pala na maging Kristiyano. Ang buhay Kristiyano po, alam po ba ninyo, ay buhay ng pasasalamat sa Panginoon. Kaya amo na yung mga pinagdadaanan. Lagi naman tayong dumadaan sa kung ano-ano. Sa bawat araw, may mamimit kang hindi mo gustong pangyayari sa buhay mo, situation. misa may mga taong magda-down sa'yo. Okay lang yon Si Jesus naman lagi nandiyan para ilip up, ilip, ilip up tayo. Tama na yung mga ganyan na mga kaisipan. Dahil sa totoo lang po, ang Panginoong Heso Kristo, tinanggal niya na tayo doon sa ganong klaseng pamumuhay. Tandaan niyo, from darkness to light. From death to life, dinala po tayo. Gusto ko lang i-remind ang bawat isa sa atin kung sino tayo kay Lord Jesus. Mga anak na minamahal, pinaka-iingatan special possession. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share Jesus, His love, His grace. Thank you, and as always and forever, Jesus, the God of gods, the God of the universe, the God of the Milky Way, truly loves us all.